Good morning everyone! Kamusta kayo mga katambol? Meron akong tagline, katambol. Dahil ako ay isang drummer, kaya tatawagin ko na lang kayong mga katambol. Dahil vlogger na rin ako. Yan, it's early in the morning. Hindi ko pa alam kung anong gagawin natin today. Pero hopefully samahan nyo ko na mag-isip kung anong magagawa today. At syempre, kung pwede kong maipakita sa inyo kung anong meron dito sa Abu Dhabi, ipapakita ko sa inyo. And nag-iisip pa ako kung anong magandang gawin. Di pa gumagana yung utak ko. So, bago ang lahat, syempre mag-breakfast muna tayo at magkakape para gumana na yung utak ko. Para makakilos-kilos na. Samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo mamaya kung anong gagawin natin. See you! Magkape muna tayo. And then maya ubusin ko lang tong kape ko. Maya tapos labas tayo. Tapos na tayo magkape. May naisip na akong gawin today. Pakabigat ng camera ko. May naisip na akong gawin today. Na-realize ko yung sasakyan ko hindi ko pa napapa-car wash. Mga magtatatlong taon na. So kaya papakita ko sa inyo kung paano magpa-car wash dito sa UAE. So samahan niyo ako. Labas tayo. Magpapa-car wash ako. And then mamaya babalik din tayo agad dahil may trabaho ako ngayong hapon. Dito tayo sa car wash. Nakapila na tayo. Pang-apat. Pangatlo tayo sa mga nakapila. There are two options. Merong manual wash, merong auto wash. Pero dito tayo sa auto wash kasi sarado yung manual wash. Ginagawa yata. So bala ko sana magpa-manual wash kasi nga nakikita nyo ba yung mga tuldok-tuldok sa salamin na yan? Matagal lang naninirahan yan dyan. Baka hindi na kayang tanggalin ng auto wash. Habang nag-aantay tayo sa pila, kasi pangatlo tayo, siguro tatagal pa yan ng mga almost 30 minutes. Kasi kada sasakyan na sa mga around 15 minutes eh. So kukwento ko muna sa inyo habang nag-aantay tayo. Kukwento ko sa inyo kung paano ko na-acquire yung license ko dito sa UAE. Ayan. Mabwisit sa atin yung naniningil mamaya. Puro barya yung ibibigay ko. So ayun nga, mabalik tayo ulit dun nga sa aking lisensya. Mahirap siya at mahal. Pero once na natapos mo, worth it. Worth it naman siya. So backtrack lang tayo ng konti kung paano ko nagsimula dito sa UAE. Dumating ako dito 2017 and then naghanap na ako ng girlfriend. Girlfriend muna bago trabaho. Hindi. Pinagsabay ko yung paghahanap ng girlfriend tsaka trabaho, which is yung girlfriend ko ngayon, ex ko na kasi asawa ko na siya. Habang naghahanap akong trabaho, ayun, nagkatrabaho ako within a few months ng pagdating ko dito. Yun nga, sabi ko, ang unang-unang goal ko talaga is pagdating ko dito, pag nagkatrabaho, unang-una kong gagawin, magkumuha ng lisensya. Kasi unang-una, puro unang-una, ano ba naman yun? Kasi nga, mahirap kasi dito sa UAE napakainit ng weather. Tapos pag wala kang sasakyan, napakahirap din mag-commute. Although may yung mga bus station or bus stops naman dito may mga AC. Pero syempre pag naglalakad ka papunta dun sa mga bus stops, mainit, mahirap. So yun talaga yung ginol ko, makakuha ng lisensya. So nung nagkaroon ako ng lisensya, nag-apply agad ako. And rule nila dito, pagka kukuha ka ng lisensya, that time, kung ano yung Emirates na kinuha mo ng visa, ka kukuha ng license. Well, yung Emirates na yon is I think 5 hours away siya dito pag nagbabas ka. So malayo tsaka mahirap, napakainit. So yun nga, pero tiniis ko kasi kailangan ko rin talaga. And then nag-apply ako, nag-start ako magbayad. So unang payment ko I think nasa mga around 1,300 para lang mag-open ka ng file. 1,300 dirhams. So kayo nang bahala kung magkano siya in peso. Nag-open na ako. After nun, saka ka palang makakapag practice driving. So meron silang nire-require na hours kung ilang beses ka dapat mag-practice driving bago mo makuha yung
bago ka mag-take ng final exam. Meron pang mga exam before that, yung mga theory. Wait lang, magbabayad muna ako ng... Hello? Yun nga, una nag-exam muna ako ng theory and pumasa naman agad. Yan, papasok na tayo. Wait, papakita ko muna sa inyo paano dito. So, automatic wash siya. Actually, puro ano lang siya. Tubig lang yung lumalabas. Hindi siya yung tubig tsaka sabon lang. Yun nga, habang nagka-car wash, take na ako ng theory exam. So, after theory exam, saka ka pala magpapaschedule ng final driving exam. So, yun naman, 1 month away ang pagitan bago ka makapag-take. So, yung in between, kailangan magti-take ka na ng practice driving. So, yun, natapos ko yung mga practice driving ko. And then, nag-take ako ng exam. Pag-take ko ng exam, taran! Bagsak! Fail ako sa unang exam. Masyado silang mahigpit. Sobrang higpit nila dito sa exam. Kasi, pag nagkamali ka lang ng isang beses, as in, wala na yon, bagsak ka na. Bagsak ka na. Magre-retake ka na naman ulit. After, I think, almost 5 months na nagtatry akong mag-take ng exam, eventually, nakapasa din. And then, yeah, so that's why today, nagpapalinis tayo ng sasakyan. And, it's been a while na nagpa-car wash ako dito. Madalas ako lang din naglilinis ng sasakyan ko pagka nasa bahay. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, water lang siya. Water lang yung nagbubuga. Naglilinis sa labas. Tapos mamaya mag-sprinkle naman siya ng sabon. So ayan, tapos na. Napakabilis lang pala. Nagulat ako. So pila na tayo muna dito. Yan. Pinag-uusapan nila ako, hindi ko alam. Pinatutuyo nila yung labas and then nilinisan nila sa loob. Good. Ayan, so nililinis nila yung loob. So guys, ayan, hindi ko alam kung naririnig niyo ako pero... Ha? Sorry? Good. So ayan, hindi ko alam kung naririnig niyo ako kasi medyo maingay dito yung mga vacuum. So ayan, ganun lang kabilis. Tapos na tayo magpa-car wash. Yung isang naghuhugas kanina, nagpupunas kanina, gusto niyang ipakita ko siya sa camera. Dito na tayo sa bahay. May naglilipat dito sa lugar namin. Yun sila. So ayun guys, maya magtuturo na ako. I am working from home. I'm doing drum lessons and guitar lessons online. Meron ako mga ilang estudyante today. Ayun na nga mga katambol. Kakatapos lang ng aking estudyante today. So mamaya ulit meron. Dito naman tayo ngayon. Papunta tayo ng rehearsal studio. Dahil meron kaming recording. So samahan niyo ako. Kita-kits tayo mamaya. So ayan mga katambol, nandito tayo ngayon sa church. Nagre-record kami for for services. Kasi Vlogger! Vlogger! So, same na ng verse, no? Uwian time na. So see you again sa aking next vlog. Thank you guys.